Nagtipon-tipon sa Provincial Office ng DILG Camarines Sur ang mga Planning and Development Officers, Social Welfare Officers, LCPC, LCAT VAUC Officers ng iba't ibang LGU sa Camarines Sur. Ito ay para sa refresher course ng ahensya katuwang ang Provincial Government ng Camarines Sur hinggil sa bagong proseso ng pag-aaproba ng Gender and Development Programs ng barangay at ng isang LGU na nakaangkla sa Joint Memorandum Circular 2014-01 ng ahensya. Sa bagong panuntunan, ang Planning and Development Officers, maging reviewer at encoders na ang sisilip at mag-aaproba ng 5% GAD program ng barangay o isang LGU. Isa sa ilalim rin sa seminar ang mga barangay official at ang GAD officers ng Camarines Sur para hindi maging paulit-ulit ang pagpapaaproba ng GAD sa ilalim ng annual budget. And yun nga po, mapast track. Kasi ang problema natin ay reenacted, lumalabas. Etong gagawin nila na plano, sample sa barangay or sa municipal level, it is for the year 2027. So, di ba ang Kulatilya, before the end of October 31, dapat mayroon ng municipal budget or barangay annual budget. So, March ngayon, may proseso na siya na madadaanan. Na prior to that is na-review talaga. Mahalaga umano ang Gender and Development Program sa annual budget na nagsusulong sa pantay-pantay na programa para sa mga kalalakihan at kababaihan na mahalaga ang papel na ginagampanan sa isang komunidad. Tiwala ang DILG Camsur sa mga Planning and Development Officers, reviewer and encoders sa pag-usisan ng GAD plan ng bawat barangay at LGU sa probinsya. Nasa likod pa rin umano ang DILG para umalalay sa pagsulong ng naturang programa. Nagpapasalamat rin ang ahensya sa suporta ng Provincial Government ng Camsur para sa refresher course ng mga LGU official. Ang PG andyan, through the leadership of Governor Elroy Villafuerte, siya po yung nagbigay ng assistance para sa lahat-lahat po na gastusin dito sa ating activity. Ang activity po namin na kinakandak, although it is spearheaded by the DILG Camsur, hindi po ito mangyari kung wala ang Provincial Government of Camsur. Chris Novello, CSN.